Kimchi Chino! Opa. And yes mga mahal, kasama mo na ulit, walang ibang spicy offer mo, DJ Kim Chino. At di ba nga sabi ko sa inyo mahal, usapang date tayo. Usapang date pero at the same time dapat hindi mapupunit ang ating bulsa. Kuya aminin nyo, di ba? Sabi ko nga magsa-summer na. O summer na ba? Hindi ko alam pero parang summer na no. Summer na, nakakainit ng ulo yung init ng panahon, nakakainit din ng ulo yung pagtaas ng petrolyo. Kaya tonight sa ating Chinitox, ito yung pinag-uusapan natin. Usapang pag-ibig mula sa spicy opa mo. Alam nyo, sinusubok lang kayo ng panahon, sinusubok lang kayo ng krisis ngayon, pero wag na wag nyong sukuan ang relasyon nyo, di ba? Kaya dapat nagde-date pa rin kayo kasi nga sabi ko kanina mahal, ibibigay ko ang 3 date ideas ngayong summer at may krisis sa petrolyo. Ito na, sabi ko kanina mahal, una i-consider nyo ang mall date. Uy, aminin nyo, mura to. Wala namang entrance fee. So if ever man pumunta kayong mall o kung may kotse kayo o motorsiklo, parking fee na lang ang ating babayaran. Magkano lang yun, di ba? Ano pa, malapit na. Parang malapit sa lahat ng mga bahay natin. Imposibleng walang mall, di ba? Ako personally mas gusto ko yung mall na wala ganong tao, 'di ba? May at some point may privacy at pwede kang makakuha ng special moment with your date. Ha? Sa mall, 'di ba? Usually ang dami ng restaurant ngayon sa mall. Marami na ring extracurricular na pwede nyong puntahan, activities, archery, baril-barilan, putukan. Total mahilig ka naman sa putukan. Meron na kayong mga test shooting sa malls. Meron ng ganon. Okay, yan na naman tayo. Ano ba, may mga sine, pwede kayo manood, di ba? Tapos dun kayo sa kasulok-sulukan. Kasulok-sulukan ang sine, di ba? For privacy. Minsan hindi na popcorn ang inunguya o di kaya sinusubo. Iba na ang sinusubo. Hotdog! May hotdog naman sa snack bar, di ba? Ayun, so maximize nyo ngayong medyo mahirap ang buhay. Maximize nyo or consider nyo ang mall date. Ano pa ito? Pangalawang pwede nyong i-consider na klase ng date. Walang iba kundi ang concert date. Kapag sinabing concert date, ano yan? Yung uso ngayon, di ba? Yung Coachella na ganyan. Depende, Coachella ba? Coachella? Depende siguro sa school at kakayanan mo sa buhay. Yung Coachella, yung parang music festival yun sa Amerika ata. Pero ang daming good times na mangyayari kapag umattend ka ng concert. Ay nako, sinasabi ko sa inyo. Katulad ng kung ang Coachella may bayad na libo-libo. Ayan nako, ang 90.7 Love Radio Manila may hatid saya. Di ba? Kapag sinabi hatid saya concert series po 'yan. Kung gusto nyong mag-date ng jowa nyo, ay nako, this coming April 18, nandyan po kami sa Pasig, Damayan Covered Court. Meron po kaming libreng concert. Kung gusto nyo makipag-date, makatipid, tapos mag-e-enjoy ka, makikita nyo pa ang mga Love Radio DJs nyo, pumunta kayo dyan sa Pasig. Meron po kaming libreng pa-concert. Kasama natin dyan ang Maharlika Hood, Shamrock at Six Cycle Mind. Ano pang hinihintay nyo? Bukas na yan. Kaya naman see you there. Dito paid. Nalusot pa. Pero totoo yan. Kung gusto nyo ng extraordinary na date, it's the Hatid Saya concert tomorrow, April 18. Mag-uumpisa po yan ng 4 p.m. and definitely nandyan po ang 90.7 Love Radio Manila. Saan yan? Sa pinagbuhatan Pasig, Damayan Covered Court sa Pasig. Kaya naman see you there, mahala. Abangan kita, nandyan ako. Malay mo, makalibre ka sa akin. Libreng hiyakap. Wow!
Anyway, mahal na, nandito po kami sa live ngayon ng 90.7 Love Radio Manila sa FB at TikTok. Kaya tuloy natin ang kwentuhan doon. But for now, balik na tayo sa Rakrakan Music. At syempre, dito ka lang. Dito ka lang sa akin at dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.